na to, samahan niyo akong mag-unbox ng Power Air Lights. Ito, air fryer. Bibili lang namin. So, gusto namin i-try na magluto ng mga fried. So, ito na nga. Kaya namin ito nabili is ito ay tested na ng aking mga friends kasi meron silang mga ganito. Kasi kapag daw nagluto ng chicken or kung anong gusto mo, so no need to put oil. So, kasi kami pag nagluluto is laging nasa oven kung gusto namin mag-fry or mag-bake ng chicken. So, dito kapag air fryer, you can put your chicken inside. No need to put oil. Pwede mo rin lutuin ang chicken nuggets, chicken wings, and french fries. Crunchy naman siya kapag naluto kasi natikman na namin ang luto dito sa air fryer. So, kaya bumili kami at gusto namin ma-try at maipatry sa mga bata ang pagiging crunchy na galing dito sa air fryer. So, ngayon, start na natin buksan. May 1-year warranty daw to. So, kaya maganda. Ayan. Open natin. Ang sabi dito sa box ay digital easy to touch, tapos non-stick, and dishwasher safe, less oil for healthier cooking, timer with auto shut out. Shut out to everyone. So, ito na, nabuksan ko na. So, meron siyang power air fryer manual. Ayan. So, hindi ko alam kung ano to. Siguro ito yung nasa back or extra. So, ito yung guide kung paano gagamitin. Step 1 hanggang step 5. At syempre, meron siyang recipe book. So, kung kagaya ko, hindi ako marunong magluto. So, magagamit ko ito. Ayan, pwede ka magluto ng ano. Pwede kayo pala mag-bake dito. Meron akong makitang parang cupcake. Ayan o, pwede ka mag-donut. See? Pwede ka mag-ano ng donut. Mac and cheese. Marami pala ang purpose nito. Titignan daw ni Ana. So, ngayon, try na natin buksan. Dandararan. Okay. Sabi nung binilhan namin, 1-year warranty. Hindi na kailangan dala yung box pag binalik. So, papalitan nila ng bago kapag nag-stop. Ano siya. Andar. Hindi ko makuha. Dalihan mo ako. Hindi ko siya makuha, guys. Kasi mabigat. Ayan na, nakuha ko na. Eto na siya, guys. Open na natin. Ang plastic. Sealed with a fish pala ito. Nakaano talaga siya, bagong-bago. Kasi, sealed na. Siyempre, pag bumili ka, kailangan ang hihingin mo yung bago. Yan na. Tadaan! So, ito na. Mga naka-tape siya. Ayan siya. Power air fryer light. So, ayaw kong tanggalin yung plastic. Tanggalin lang natin yung tape para ma-open natin. Open natin. Take off the tape. First time kasi nakakatakot buksan. Wala naman siyang gas-gas. Ibig sabihin, it's bago. Ayan, o-open na natin. Diyan.
ang laki. Ito na yung loob niya, guys. Ito natin kung ano ang nasa loob niya. Meron siyang mga kasamang. Kaya nga, pwede ka mag-bake. Pwede ka dito mo ilalagay. O, yan. Yung nasa loob. Diyan. Ito yung pang lagay ng French fries. Nakukuha ko. Paano ito nakukuha? Sorry guys, it's first time. Hindi ko alam. O hindi, ganyan na lang yan. Tatanggal siguro yun. Ito na, tatanggal yun. Tatanggal. Hindi mo tatanggalin yan. Ano tatanggal? Paano mo matatanggal yun? Try. So, ngayon, yan guys. Na-discover ko na. So, yan. So, yung pinaka, ano niya, strainer na lagayan mo ng chicken or ng French fries, tatanggalin tong ano dito, nakadikit. Kasi nakaganyan niya, nakapasok. Ngayon, inuhog mo siya and then press this one. So, take it out! Charan! So, kasi dito ang isang buong chicken. Kung magluluto kayo, then put it back. And then, kung gusto nyo ilak nyo lang ulit. So, hindi na siya matatanggal. So, safe naman siya. Ibalik ulit natin yung dikit. Ito yung loob niya. So, ito nga dito kayo pwede magluto ng mga mag-bake, may donut or something. So, ito yung loob niyan. That's the loob. It's so big. So, yan ang nagluluto sa ating chicken and the French fries. So, ito yung on and off. Sabi nga nila is automatic, namamatay siya. So, yan. Siyempre, bago hindi ko muna tatanggalin yung plastic. So, ano, kapag nag-try kami, so, isasama ko ulit kayo sa pagluluto namin dito sa air fryer namin nabili. So, ayan guys. So, I don't know how to ano rin itong ibabaw. Siguro hindi. So, ito lang. Tingnan natin yung manual. So, ito nga yung ano, step by step na ano guys, kung paano. So, yung step 1, then maglagay ng French fries, then ilagay, then press, and then yun, cook na. Dito lang to, ano, ayan. So, yan. So, tingnan natin yung manual. Kung natatanggal ba yung ibabaw, o baka design lang talaga yung ibabaw. Ayan na nga siya. So, yung ibabaw, number 6. Housing. Housing lang siya. Hindi siya naman buksan. So, yan nga guys. Salamat sa pagsama sa akin ngayong araw na to sa pag-unbox ng aming air fryer. Sasama ko kayo sa pagluluto sa next time. See you later. So, God bless everyone. Salamat sa pagsama sa aking pag-unboxing ng air fryer. Air fryer ng Mendoza family. So, ibalik na natin. I-close na natin. Magluluto tayo sa isang araw. Diyan, it's so big. Hindi ko alam kung saan ito. Saan po? 1, 2, 3, Alexi! Habibi! Are you going on the train? Wala pa itong dalawa. I know, iwawala pa sila. Order. Sasakay kami sa train.
We are here at Don Mills. Shop at Don Mills. Mars, dito Biglaang gala. Yeah. Jamie! Bibi! Look at the doggy. Are you ready, baby? Are you ready? All aboard! All aboard! Tulong ko lang idinayo namin dito. Kumakain ng chuchu. Mahal ba dyan ang